literal na naka-duster ako. Pero ito rin yung hanano yung naka-duster, pero naka-lipstick. So dito sa baba meron akong toyo, meron ding suka. So ayun yung isa sa mga malakihang binibili ko. So dito, so talagang ano to ha, wala itong halong etchosan dahil hindi talaga ako nag-arrange or something na ano, para ipakita sa inyo na arrange. Yan talaga yung itsura niya. Safeguard na ganito na merong free na sabon, need talaga ng family. Diba? So, hindi ka nakatipid doon. Gumagastos ka lang, gumasos ka lang, hindi ka nakatipid. Hello guys, it's Christine and welcome to our family budget. So today, i-share ko sa inyo yung mga saving tips na pwede ko maibigay sa inyo. Kaya dito ko sa kusina kasi papakita ko sa inyo yung mga paano ka makakapagtipid at the same time para din makapag-ipon ka. Papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung mga ginagawa ko at yung actual na talagang mga binibili ko. Okay? So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe and like this video kung magugustuhan ninyo. And, simulan na natin. So nakikita nyo, hindi ganun ka-organize yung aming kusina. As always, dati pa naman, at literal na naka-duster ako. Pero ito rin yung hanano yung naka-duster, pero naka-lipstick. Wow! Charot. Kaya nito tayo sa kusina kasi papakita ko sa inyo yung aking papakita ko sa inyo ngayon yung mga ginagawa ko. So, meron akong limang saving tips na ibibigay sa inyo. So, una is yung allowance. Pero importante na meron kang allowance. Kung gusto mo talagang makakapagtipid ka, importante na meron kayong allowance every week. So, kagaya ng sinabi ko, na-share ko na yan sa inyo na meron kaming allowance every week dito sa bahay. So, meron kaming allowance na 800 pesos. So, yung 800 pesos, syempre, hindi mo, saan mo nakuha yung amount na 800 pesos na yon. Bago ka pumunta dun sa amount na magiging allowance mo, kailangan mo nang i-check. Ano ba yan? Kailangan mo munang i-check kung magkano talaga yung income mo. Kasi syempre, para doon mo malalaman kung magkano talaga yung afford mo. Magiging allowance mo, magiging budget mo for allowance every week. So kami, yung afford lang namin is only 800 pesos lang. So, yun lang. So, yung allowance na yan, yun yung ginagamit namin sa pamasahe, pag nagsisimba kami, pag naglalaro si Hagrid sa mga arcade. So, every nagsisimba kami, binibigyan namin sa Hagrid ng 20 pesos para yun lang yung ipanglalaro niya. And, syempre, bibili pa kami ng mga bread. And then, dito sa bahay, bibili kami ng mga iba-ibang mga pagkain sa tindahan. So, yun yung ginagamit namin pag umaalis kami, ganyan. So, importante kasi yung allowance, guys, siya yung nagpoprotekta na hindi mo magagalaw yung ibang budget mo. Ang allowance, maganda yung may allowance ka na amount kasi parang hanggang dito ka lang eh. Parang may ano ka lang, limit eh, na hanggang dito lang dapat yung igastos mo. Importante yung allowance, okay? And then, yung pangalawa naman is yung baon. Yung baon kasi guys, importante. Ako, pag kumakain kami sa labas, iniisip ko, okay, kakain kami sa labas, meron namang pupunta kami sa mall, meron kaming one lunch na sa labas kami kakain, parang medyo mahal kasi yung rice pa lang talaga sobrang mahal. But syempre, gusto namin i-maintain na minsan kumakain talaga kami sa labas para hindi namin ma-feel na deprive kami. So, ang ginagawa ko, para mas makasave kami, nagbabaon ako ng kanin. Since yung kanin is sobrang mahal, especially may mga food chain, so, my God, yung isang cup na rice, guys, is aabot na siya ng, I think aabot na siya ng 20 pesos. 20 to 25 pesos. So, may mga kainan na medyo ganon. So, ang ginagawa namin, nagbabaon kami ng kanin. Except kung kakain kayo sa mag-inasal. Siyempre, may mga only rice na dun. So, siyempre, hindi ka na magbabaon ng rice. And meron din mga exemption. Siyempre, kung kakain ka naman sa mga medyo mamahaling mga restaurant, huwag ka naman magbaon ng kanin. So, case-to-case basis. So, pag kumakain lang kami ng, for example, on the budget talaga kami this week, marami kami pinagkakagastosan ng aming, pera. Ang ginagawa namin, pag pupunta kami sa food court, syempre kung food court, okay lang naman. So, nagbabaon kami ng kanin.
So, ang laki na titipid namin kasi dati pag kumakain kami sa food court, usually nagagastos namin nasa mga 300 to 400 to 500 pesos kaming tatlo. Kasi ang dami namin binibili. Kasi minsan si Hagrid gustong kumain ng cake, ako naman gusto kong kumain ng leche flan, or minsan gusto kumain ng salad. So, iba-iba yung gusto namin. So, para at least makain namin yung mga gusto namin ng mga dessert, and at the same time, nakakatipid, nakakalas ako, nagbabaon ako ng kanin, 'di ba? Kasi syempre yung budget for kanin, nabibili na lang namin siya for the dessert or something na ano namin kasi marami naman kaming rice. Marami kaming rice sa bahay. So why not ibaon na lang, 'di ba? But again, it's case to case basis. So depende kung medyo nandun kasi kayo sa mga mamahaling restaurant kumakain, huwag ka namang magbaon. So depende talaga 'yan, okay? And syempre kung kakain ka sa restaurant, bakit ka pa naman kakain ng bakit ka pa naman magbabaon ng kanin? Na-afford mo kumain dun sa mga mamahaling restaurant. So, di ba? Why not? Kumain ka na lang. Just enjoy. So, third. Eto na yung third. Ipapakita ko sa inyo. Pasensya na ha. May damit sa baba. Kasi yan yung pinampunas ko kanina sa ihi ni Ashley. But anyway, number 3 is bulk buying. So, lagi ko itong sinasabi sa inyo yung bulk buying kasi, yan talaga yung ginagawa ko, as in. Madilim ha, sorry, madilim dyan sa side. Natutulog si Hagrid, ayun na, natutulog. Ang ginagawa ko, papakita ko sa inyo ngayon kung paano ko nakakatipid sa mga bagay na to. So, andito tayo sa part na medyo magulo, kaya please don't judge me. So, eto ang kape kasi to na wala kasi kami nung presser, parang yung pinapress na nasira yung amin, kaya nakastock siya dyan. Pero ito, isa sa mga binibili ko is itong sugar na brown. So, napaka-importante na ginagamit ko talaga yan, yung sugar. So, medyo maramihan yung binibili ko na sugar. It's either white or brown. And then, inaano na siya. So, ito, isa yun to sa, ito yung last na nasa haul ko na itatry ko. Actually, hindi pa namin nakunan kasi naubusan kami ng pansit. Ayoko kasing plain lang na ganito. Gusto ko may halong pansit. And then, eto din, bumili ako ng mga ganito, sotanghon. Kasi ito yung mga pagkain na pwede mong iluto na mabilisan lang, isabaw mo. Kung meron kang chicken dyan, yan, go na, meron kayong ulam. So, eto, binibili ko maramihan din, isang malaking ganito. Pero ayan na lang yung natira, konti na lang. Ayan siya. Ito naman sa baba. Ito yung aming, ang tawag dito, kamote. So, dito sa baba, meron akong toyo, meron ding suka. So, ayun yung isa sa mga malakihang binibili ko. Kaya, ayun. Dito, so talagang to ha, wala itong halong ketchusan dahil hindi talaga ako nag-arrange or something na para ipakita sa inyo na arrange. Yan talaga yung itsura niya. Okay? So, dito na part, ayan, dito, come here. So, dito na part, wala akong masyadong organizer sa mga wala pa akong budget for that, for now. Pero, eto yung mga binibili ko na, ayan, sobrang dami kong joy na ganito. Limited offer, limited offer to. Ayan siya. Kasi ito talaga, ginagamit ko tong mga ganito, mga dishwashing liquid. Mamaya, sasabihin ako sa inyo na napaka-importante sa end nitong video. And ito, actually, ito yung sabon na binili ko kay Hagrid. Medyo na to eh. Ito na lang yung natira. Kasi mga refill pack na yung binibili ko. Kasi meron akong mga kasi may promo to eh. Ang promo nito guys is meron siyang free na pulbo. And hindi lang basta pulbo, malaking pulbo. Imagine. So, ito yung free niya. So, dalawa yung binili ko na ganito. Medyo matagal ito ginamit ni Hagrid. So, ang dalawang ganito, so meron din akong dalawang powder. So, yung isa yung ginagamit ko, sobrang dami pa. And, diba, free na siya. So, hindi ko na kailangan bumili. And, ayun, yun yung hinihintay ko lagi, yung promotion ng Johnson's. Kasi talagang, siya, iba-iba kasi yung promotions nila. Yung Zonrox ngayon, medyo maliit siya. Kasi, dalawa yung binili ko. Kasi nung one time na pumunta ako sa grocery, wala silang yung malaki. So, dalawang ganito. Yung isang ganito nasa,
Kasi ginamit ko kahapon sa bowl. And shampoo na malaki. Actually, hindi talaga ako nagbumili ng mga malakihang shampoo. Kasi nga, diba, iba yung ano ng buhok ko. Pero, ngayon, bumibili na ako ng mga malakihang shampoo kasi sila Papa at Hagrid yung gumagamit nito. Meron ding Safeguard na ganito na merong free na sabon. Buy and get free. So, free na ito. And then, malaki ito ng mga Safeguard, hindi yung maliliit. Malaki siya. Kastak ako ng mga sabon. Yun yung pinaka-importante kasi guys, yung sabon, shampoo, and then yung mga Zonrox, mga ganyan. Importante. So, yung iba dito, mga ano na lang to mga ano, even even sa toothbrush ni Hagrid, meron akong stock na toothbrush. Ayan. Kasi just in case lang na kailangan niya. So, yun. So, mamaya abangan ninyo sa ano tong video, sasabihin kong pinakamagandang tip na pwede ko maibigay sa inyo. Okay? And then, eto yung number 4. Buy ukay-ukay. Isa to sa mga medyo nakakatipid talaga ako kasi yung mga damit ni Hagrid, like yung mga long sleeves, t-shirts, all from ukay-ukay. Galing siya sa ukay-ukay. Alam niyo ba yung mga long sleeve na ginapantulong niya? Actually, I think 3 years na sa kanya yon. Kasi medyo malalaki yun Malalaki yung mga nabili ko ng mga... Ang pangit ang lighting dito. Wait. Ayan. Medyo malalaki yung nabili ko na ano ni Hagrid, long sleeve. Kaya medyo matagal niya nagamit and mahahaba talaga siya. So, isa yung nakatipid ako. Nabili ko yun, actually mga 10 pesos lang isa. And until no ginagamit pa rin niya. So, medyo maikli na siya. So, kailangan ko na siyang palitan. Pero in fairness, sobrang kapal nung mga tela ng mga ukay-ukay na yon. Pero, ang hindi ko binibili na, syempre yung panglabas, one time ko binibili yun sa mall talaga, yung may brand. So, para na-share ko na yan, na meron akong specific na brand na nagugustuhan sa mga panglakad ni Hagrid, which is yung Hammerhead. Yun talaga yung pinaka-the best na so far na try ko para kay Hagrid na tela. Kasi maganda talaga yung tela ng Hammerhead. And then, yung sa amin naman, wala masyadong problema kasi yung aking nabili sa Shopee nga na leggings, dalawa lang yun, pero ulit-ulit lang siya ginagamit. And black and brown lang. And so far, okay lang naman ako sa ganun. And then meron akong dalawang candy, ano kung tawag doon? Candy pants, parang ganun. So, yun lang yung ginagamit ko lagi. As in, ulit-ulit lang yun. Kay Papa, so okay din yung mga jeans niya kasi si Papa, madali siya makakita ng mga branded na jeans sa ukay-ukay, and nabibili lang namin ng 250 and sobrang ganda ng quality. And sa akin lang, hindi ako pwede sa mga jeans sa ukay-ukay kasi nahihirapan ako maghanap. Si Papa, yung medyo marami yung panlalaki. Yung pababae, hindi masyado. At hindi din ako mahilig mag-jeans ng kasi parang naaanuhan ako. Hindi ako komportable. And then, yun. So, importante yun. And yun yung isa sa mga nakasave ako. Sobrang tagal namin hindi mo bili ng mga gamit na yun pambahay. Yung simple lang, yung pambahay lang yung nabili namin. Lastly, the number 5 is the special day. So, etong special day is actually sobrang importante nito kasi ito yung bagay na parang mapifeel mo na hindi ka deprived. Kasi when you feel deprived, parang pag feel mo parang grabe naman to, deprived na yung sarili mo na parang hindi ka na kumakain na masarap. Parang mapifeel mo na parang bigla mo na lang maisip, no, kailangan kong kumain ng ganito, bumili ako ng ganito, and you end up, nagbuksan ka na ng pera. Kasi dahil sa emotion mo, dahil feeling mo deprived ka. So, importante na meron kayong at least special day. So, sa amin, the very special day is really the Sunday. So, na-share ko na to sa vlog. I mean, sa Instagram ko at sa Facebook, kung hindi pa ako na-follow, i-follow nyo ako doon, ha?
nasa description box lahat yon. So, ayun. So, shinare ko doon na bibili ako ng ice cream, and then, I bake pizza. Maraming ways actually. Pero yun yung mga tipid ideas na pwede kong ma-share sa inyo na ginagawa namin, which is talagang sobrang nakakatipid ako. Kasi importante din kasi na kumain tayo ng mga masasarap, and, diba? And, pwede din mag-order lang kayo ng pizza. Pwede naman, meron naman mumurahing pizza na masarap dito sa amin. Meron yung Alberto's Pizza, masarap yun. And mura siya, mga 100 plus lang yung mga prices nila. So, importante na meron kayong special day or something alam mo yun, pag Sunday, pwede kayong magbili kayo ng lechon manok, bili kayo ng liempo, di ba? So, yun yung pinaka-importante, guys. Huwag niyong kakalimutan na kumain sa labas. I-treat niyo yung sarili niyo kahit dito sa bahay. So, sa amin, nanonood kami ng movie at the same time. Kumakain kami ng masarap, kumakain kami ng mga... Kasi yung ice cream, hindi namin siya kinakain everyday. So, yun yung mga hindi namin kinakain everyday. Para sa amin, special na yun. So, yun, maraming ways na kumakain ka ng masarap at the same time na nagtitipid ka pa rin, diba? So, ayun. Yun, i-follow nyo lang ako sa Facebook at saka sa Instagram ko para doon marami akong i-share doon. Dito kasi sa vlog, hindi masyado. Then, yung lastly na sinasabi ko sa inyo na pinaka-best tip na pwede ko maibigay sa inyo is really yung sa grocery, okay? Kasi yung grocery naman talaga yung pinaka-grabing diba? Yung sa grocery kasi guys, wag lang yung dahil nag-sale naka-save ka, okay? Kasi for me, like for example, I will give you an example. Like for example, meron chocolate drink na nag-sale, 'di ba? Chocolate drink na hindi ko naman sabihin yung mga pangalan, pero mga chocolate drink for example, buy one take one or get two free one, mga ganyan. So, bibili ka ng maramihan, for example, sorry, may nagano dun sa pupukpok. Bibili ka ng maramihan dahil iniisip mo nakaka-save ka. Well, sasabihin ko sa'yo, hindi ka nakasave. Gumastos ka. Kasi yung mga chocolate drink, hindi naman siya essentials. Diba? Mga non-essentials lang sila. But when I say makakatipid ka, like for example, nung sinabi ko yung sabon ni Hagrid. Kasi yung sabon ni Hagrid, ginagamit niya talaga yon. And pag nag-sale yun, like, diba, nag-sale siya, may free na siya na pag bumili ka doon, may free na pulbo. Yun yung pulbo, ginagamit talaga namin din yun. So, parang all-in-one na siya, in one, parang in one promo. So, yun yung savings na sinasabi ko, okay? And, ang tunay na saving talaga, guys, is yung nagsisale na, like, yung nag-sale yung mga dilata, buy one take one, kasi mag-expire na siya within 3 months, ganyan. Yun, makakasave ka sa mga ganon, kasi, gagamitin nyo talaga siya. Essential siya, diba? Pero yung mga non-essentials, like, nag-promo lang yung mga, anong tawag dito, yung mga sinabi ko mga ganyan, yung mga chocolate drink or something na hindi naman talaga need talaga ng family, diba? So, hindi ka nakatipid doon. Gumastos ka lang, hindi ka nakatipid. Okay? So, para sa, iba yung pananaw ko doon sa mga ganun eh. So, ayun. So, yun lang yung mga tips ko. And sana ay nakatulong yun sa inyo. And please don't forget to subscribe and leave comment down below, guys, kung meron kayong mga gustong i-share ng mga saving idea, saving tips, ipon tips, lahat ng mga tips na gusto nyo ibigay. Kasi, marami nagbabasa sa comment section. Baka sakali makatulong din sa kanila. So, leave your comment there, ha? Please. So, yun. See you in my next video, guys. Salamat sa panonood.